Yan, no? Oh, carbon loading. Pre, kuha ka martilyo. Oh, testing natin kung testing natin kung totoo talagang ano. Carbon loading. Oh, napakagana mga katropa, mga kabay. JC ang brand. So, shoutout SJC. Baka naman. So, tama ang sinabi mo, pre. Pagka medyo may ano, talagang buka. Alright. So, mamaya-maya, silipin natin kung ano ang dala niyang motor. Kasi bakit carbon loading. So, asahan nyo na. Pag ganito ang helmet, special din yung motor na gamit niya. So, shoutout yung ko. Katapos ko lang mag-photo kanina. So, good luck sa mananalo. Ayan. Kung sino man siya, best the best. So, walang dayaan ha. So, ayun mga bay, silipin natin ang kanyang gamit ng motor. So, ang motor niya mga bay, isang buwan pa lang mula nang inilabas. So, gano'ng kasariwa, gano'ng ano ang tawag dyan, gano'ng kawasari. So, may plastic pa nga eh. So, talagang ano, may plastic pa nga eh. Talagang, ang sabi niya, ayaw niyang tanggalin yung plastic kasi bago pa nga daw eh. Ayaw patanggal. Talagang gusto niyang ipamukha na bago ang motor niya. Alright. So, tara bay, silipin natin. So, ito yung mga motor namin mga bay. Ito kay Parin Jude. 625R, inline 4. Ito si Greenie natin. Ayan. NMAX, Pino. At ito ang motor ni Pare. Ayan. Ninja 650 2022 model. Napakasariwa, napakaganda. Talagang maganda. No? Napakaganda. So, hindi ko alam kung anong edition to, white color na may combination ng green. No? So, hindi ko siya masabi kung ito ay combination pa ba ito ng TRT edition. Ito yung sinasabi ko. May plastic pa. May plastic pa. Ibig sabihin mga bay, bagong-bago. Wasaring-wasari. So, ayun. Naka-SC project. No? Ayan. Naka-open muffler na rin. Napakaingay ng tambucho na ito. So, this bike mga bay, naka-ABS na to. Harap likod. So, ito mga bay, malaki na ang pinagkaiba nito kay Greenie. Modelo na ito. Marami na itong features na wala si Greenie. Like ng ABS at yung kanyang panel, no? So, ibang-iba na itong panel na to. Maya-maya, buksan natin yan. Tignan natin kung ano ang meron siya na wala dun sa 650 natin. Kahit parehas siyang 650. So, ito mga bay, hayop na itong, sino ba nagpauso na ito? Bakit? Kasi may lagayan dito plaka. So, ano ba to? Nasa ibang bansa ba tayo dito? Bakit? Naikabitan na ito ng doble plaka. So, shoutout sa nagpauso na ito. Pre! Bakit ito ang napili mo? Ano dream bike ko talaga. Kawasaki Ninja. Kaya ito yung mga nagustuhan. Swabe-swabing gamitin to. Isa na namang isa na namang napakasimpleng sagot. Dream bike niya, isang Ninja 650 lang. So, marami naman pwedeng maging dream bike. Bakit? Ano pa, more reason pa. Bakit yun lang ang ano mo? Ito matibay. Tsaka sa pyesa madaling hanapin. Okay no. So, ayun lang mga bay. So, lahat-lahat tayo ay merong kanya-kanyang gusto. Walang pakialamanan kung itong gusto ko eh. So, ganun lang. So, ang gusto niya mga bay, kasi ang big bike ng Kawasaki talaga, isa sa pinakamurang brand na Ninja or Kawasaki big bike, isa sa pinakamura, no, na mabibili natin sa market. No? Ayan. So, agree naman ako kasi ako naka-Kawasaki rin ako. Yun lang ang masasabi ko mga bay. Pero meron pa akong itatanong kay Kuya. Kuya, anong gawa mo sa buhay para may iba man lang? Para maka-avail ka ng isang gantong klaseng motor. So, alam natin kahit na 650 to, medyo may presyo to. Anong gawa mo sa buhay para makabili nito? Nag-abroad. Nag-seaman. Para makabili nito sa awa ng Diyos, tinupad niya naman. Ating dream bike, ika nga. Ayun mga bay. So, si Kuya, isa po siyang seaman na nag-abroad at nangangarap
na mabili ang kanyang dream bike. So sa awa ng Diyos nga daw, naabot niya ang kanyang dream bike. So ako naman mga bay, dream bike ko rin ang magkaroon ng big bike. Pero take note, once na nagka big bike kayo, hindi na ganun kadali. Kailangan meron kayong pang maintenance sa kanya. Pero masasabi ko sa kay big bike mo kuya, nice bike kuya. Nice bike, nice bike, nice bike. Tunog. Maingay na, huwag na natin panunugin. Okay, patutunugin na lang natin. Ayan na po mga bay, ang kanyang panel. Meron na siyang digital dito. So colored na po yan, napakaganda. So wala akong idea kung ano meron dito. So ABS lang nakikita ko, tachometer, temperature, battery gauge, tapos yung odometer, yung gear niya. So meron siyang indicator na rin. So hindi ko lang alam kung ito ay meron din kagaya sa mga kung ano ang meron sa CX-25R. Palagay ko wala kasi mas maraming features yung sa CX-25R. So ayun lang mga bay. Gusto yung marinig ang tunog nung kanyang Okay, wow. Halimaw. So ayun mga bay, halos walang pinagkaiba kay Greenie yung kanyang tunog, no? Pero ang natutuwa ako dito sa kanyang mukha, talagang mukhang palaban, napaka-aggressive ng mukha. Tapos full LED na yan, lahat ng kanyang full LED. I know, maliban dito sa kanyang signal light na bulb, pero yung kanyang headlight at tail light ay LED na. Ayan, so dual ABS na rin ito mga bay, dual disc brake, harap likod. So ayun lang mga guys, hope nag-enjoy kayo dito sa ating maiksing kwentuhan kasama si Kuya, kasama ang may-ari nito. Isa po siyang seaman. So kita-kits tayo ulit sa next vlog natin. So kung nagustuhan ninyo itong vlog natin, please don't forget to like and share and subscribe. Ito nga pala si Born to Ride. Peace!